nandito naman po ang inyong lingkod, Clarice M. At kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to click the subscribe button. So ayan guys, kung mapapansin nyo, meron na po tayong bagong intro ng ating YouTube. So thank you po. Yan po ay gawa po ni Mr. Jimwell Ibanez. Salamat kuya! So guys, pasensya na kayo sa buko dahil tututsang-tutsang. Okay guys, ano bang gagawin natin ngayon sa video na to? So ipapakita ko po sa inyo dito kung paano ko po ginamit or ina-apply yung Brilliant Skin Rejuvenating Set. So bago po yun, check po muna natin ang aking skin condition ngayon. So ayan, may pimples po ako dyan. Saka ito, namumula pa po siya. So guys, matik po yan sa akin pag po ako ay nagpupuyat ng ilang araw o magkakaroon na po ng period. So ang pimples naman po kasi ay hindi naman po yan forever nawawala. So normal lang po sa atin, sa balat natin, na nagkakaroon talaga tayo ng pimples. So dito po sa video na to, ipapakita ko po yung step by step kung paano ko po siya ina-apply. So wala nang paligoy-ligoy, simulan na natin. Simulan po natin sa Kojic Soap. Guys, sa paggamit ng Kojic Soap, so mas maganda po na kinakat nyo po siya ng maliliit. So para pag nasa lagayan po siya, hindi po agad siya natutunaw. So sa pag-a-apply po niya, so wag nyo po agad siyang idadirect sa muka. So katulad po ng napanood nyo kanina, naglagay po muna ako ng kaunti sa kamay ko. Then nirab ko po siya ng ganon para bumula bago ko po siya in-apply sa muka ko. So kung nakikita nyo po yung paghihilamos ko po ay yung normal way na paghihilamos lang po natin. So kinukuskus, pa-circle, then pa-upward motion sa sinasama ko rin po yung liig at bato ko. So guys, kung bago ka pala gagamit ng Kojic Soap, syempre alam ko na pagdaanan ko na yan sobrang hapdi sa muka. So guys, pag ganun po, wag nyo nang patagalin sa mukha nyo. Balnawan nyo na po agad. Guys, kung hindi nyo talaga kaya yung hapdi, so guys, pwede naman kayo mag-skip ng paggamit nun. Then, the other day na lang kayo gumamit. Then, next na tayo guys. So, ito naman po yung paggamit po ng toner.
So, ayan guys, tapos na nga kayo maghilamos ng Kojic soap. So, toner naman. So, paglalagay po ng toner sa bulak, kaunti lang po siya. Huwag niyo pong damihan. Yung iba po sinasabi na 5 drops lang. So, pwede po yun. Kung napansin nyo guys, bago ko siya in-apply sa buong mukha ko, so, pinagdidiinan ko muna ng kauntian yung mga pimples ko, yung namumula. So, yun po yung ginagawa ko. Kasi, guys, yung toner kasi parang may alcohol content siya na nililinis niya po yung pimples natin. Tapos guys, nakita nyo naman na sa pag-apply ko ng toner, so hindi ko na po siya inuulit. Pag nadaanan na po ng bulak, hindi ko na po siya inuulit na dublen pa ng bulak. So guys, kasi sa pamamagitan kasi nun, mas lalong naiirita yung balat natin. So pag nadaanan na po siya ng toner, nabasa na po siya, wag nyo na po uli siyang haplusan. Guys, yun po yung nakikita kong reason sa iba kung bakit sobrang namumula or hindi nagkakaigi sa kanila yung products kasi pag nag-a-apply sila, sobrang irritated na yung mukha nila kasi ang lalakas nila maghagod, paulit-ulit, basang-basa yung bulak na paglalagay nilang toner. Para silang naglilinis ng kaldero maghagod sa mukha. So guys, nakaka-irritate po talaga ng mukha yun. So i-avoid nyo po yung ganung pag-apply. So guys, kung napapansin nyo, pa-upward motion po yung pag-apply ko po. Kasi mas na-absorb daw po ng balat yon pagpataas po yung pag-apply natin. At ito pa guys, dagdag ko lang. So, dati kasi po, meron din po akong pimples sa likod at dito sa may part ng dibdib ko. So, habang nagamit po ako nitong Brilliant Set na to, so, nakatulong po siya at nawala po yung pimples ko. So, after po natin mag-apply ng toner, pag-apply naman po ng sunscreen gel cream. Yung cream na po yan ang nakakatulong sa atin upang pumuti yung mukha natin at maprotektahan ito from UV rays. So, ang sunscreen gel cream po ay pinaka-importante dito sa set na yon. Kasi guys, wag niyong hayaang maubusan kayo nun. Kasi guys, kasi nagamit tayo ng toner, so yun yung pamprotect natin sa araw. Kung maubusan tayo nun at di tayo makakapag-apply, so matte
matik talaga yun. Malaki yung percent na masunog talaga yung mukha mo. Kaya guys, dapat lagi tayong prepare at meron tayo laging stock ng cream na yun. Kasi guys, ako, personally, lagi yun ang nauubos sa akin. So, hindi ko naman po hinahayaan na mawalan ako kasi nga, alam ko na yung magiging effect pag hindi pa ako nakapag-apply nun. Okay, ayan, sa gabi naman tayo guys. So, same process pa rin. Maghihilamos ka pa rin ng kojic soap. Then, mag-a-apply ka uli ng toner. Then, ito naman pag-a-apply ng night cream. Guys, ano ba ang ginagawa ng night cream? So, ito po yung nag-aalis ng dead skin dyan sa mukha natin. At siya po yung dahilan kung bakit namamalat. Kasi yung balat na naaalis sa atin, yun po yung mga dead skin na po natin yun. So guys, ang mukha po kasi natin, normally po talaga, nagbabalat po ng kusa yan. Nagpapalit po ng skin yan. Pero guys, sobrang tagal. At dahil sobrang tagal, naiipon na yung mga germs, yung mga dumi dyan sa mukha mo. Yan po yung isa sa nagko-cause kung bakit nagkaka-pimples tayo. So dahil nag-a-apply tayo ng night cream, so mas na-help yung skin natin na mas mapabilis yung pag-aalis ng mga dead skin natin. So, ibig sabihin, nare-renew na yung mukha natin. At dahil renew na o bago na yung mukha o yung balat ng mukha natin, so, kailangan na nating alagaan yun. So, paano nga natin naalagaan? Siyempre, yung patuloy na paggamit natin ng sabon para linisin, yung toner, at yung cream. So, guys, yung combination po ng apat na products na to ay, ang ginagawa niya talaga, tulong-tulong po sila mag-help na maalis yung mga pimples at mga dumi dyan sa mukha natin. So guys, ito share ko lang, nakakatawa po kasi na dati ako lang yung nanonood sa YouTube ng mga kung paano gumamit ng mga ganyang products, kung ano yung tamang gawin, step by step. So guys, ngayon ako na po yung sarili ko na po, ako na po yung nagsasabi sa inyo ng mga paraan ng pag-a-apply ko sa ganyang product. So guys, parang naging ano po siya sa akin, daan na nagsasabi na to see is to believe. So ganun po talaga parang sa buhay po. Kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman? Guys, disclaimer lang po, hindi po ako sponsored ng Brilliant or ng kahit anong products. Nag-share lang po ako ng pimples journey ko para naman po
yung may mga problema rin po sa mukha katulad ko po dati, ay gusto ko lang siyang i-share dun sa mga pwedeng manood nito na baka maging effective din sa inyo yung products na ginamit ko. Yun lang yung gusto kong maiparating sa inyo. So guys, ito dagdag ko lang po parang advice or tips ko na rin po sa inyo. So pag nagamit po tayo ng isang products, wag po nating iasa sa products lang yung trabaho. Wag po nating iasa dun sa products na siya lang yung tutulong sa atin para mawala yung problema natin sa mukha. Guys, ang paggamit po ng isang products ay sinasamahan din po ng disiplina. So guys, ako personally nung nagamit ako, hindi po ako nagpupuyat. Lagi po akong umiinom ng tubig. So, sa ganun po, mas natutulungan ko yung products doon sa trabaho niya na alisin yung problema ko sa mukha. So, kung gusto mong ma-achieve yung ganitong mukha mo, kung gusto mong ma-achieve yung pinapangarap mong itsura, so guys, samahan po natin ng disiplina. Guys, baka hindi pa nakakapanood sa inyo ng pinaka-pimple journey ko. So, nilagay ko po siya sa description box ko below. So, basahin nyo na lang po siya. So, ayan guys, salamat sa panonood at kung natulungan ko kayo at kung naging helpful ang video na to para sa inyo, don't forget to like, share, and subscribe sa channel na to. Thank you!